Sa number 8, 35 million pesos nga pondong iga-download sa mga alkalde sa Negros Occidental para sa pakigbato kontra sa RSSI nga peste sa mga tubo. Samtang may separado man nga 200 million pesos pagig nga pondo para naman sa mga mangunguma. Sining Biyernes ang hapon, nagsapol si Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. sa mga congressman kag alkalde sa Negros Occidental kung saan ilang gintalakay ang tabang sa gobyerno nasyonal sa away kontra sa Red Stripe Soft Scale Insects o kung RSSI nga naghalit sa mga katubuhan sa karon. Sunod kay Laurel, 10 million pesos ang para sa chemicals o kung pesticide, gagamiton kag 25 million pesos naman ang para sa drone services kag rentals. Base naman o kung base man na sunod sa kay Laurel, makadugang download ng isang pondo para ibakal sa backpack sprayers para tigayon man makaspray ang hindi masakop sa drone spraying. May separado pagid nga 200 million pesos na i-download paagi sa Department of Social Welfare and Development para sa mga sugarcane farmers kag validated nga apektado sang RSSI. Karon, may 12,400 na ka mga farmers ang yara sa listahan kag mahimo nga madugangan pa ini sunod sa kay Chu. Well, actually, kasama ko lang ang ating Pangulo kanina, no? Tinatanong ako kailan ako pupunta sa Bacolod para kailan i-implement. Sabi ko kay PBBM, mamaya pupunta ako. Galing kami Pampanga, lumipad ako hanggang Bacolod para mamita mga mayors para ma-implement natin ito as soon as possible. How much are you downloading total to the mayors? 10 million for chemicals, pesticides, 25 million for the drone services. That's for the whole province. Yes, for the whole That's province. 35 million. Yes. What was the 200 million you were talking about? That is for the cash assistance. Na maximum yun. Parang sa ngayon nasa 120 million tayo sa 12,400. But in case tumaas pa yan, hindi lang na affected na farmers natin. We're assuming baka umakit yan ng 20,000 farmers. So that will be at 10,000 each, that's 200 million from DSWD.